gagawa tayo ng microwave boiled egg challenge. Katulad yan, no? So, titignan natin kung totoo nga at i-confirm natin. Bale, the first is magbo-boil tayo ng egg. So, dalawa yung ibo-boil ko. And then, i-microwave natin yung isa. Tapos, itry natin kung totoo nga ba na magpa-pop siya. Disclaimer, sa mga kabataan, please don't try this at home kapag mag-isa lang kayo. So, kailangan talaga ng adult supervision, no? Such as your parents, older siblings, or adult siblings para maiwasan natin ang untoward incidents sa loob ng bahay. Kaya, kukuha na tayo ng ibo-boil natin na egg na dalawa. So, eto na yon. Tapos, eto. So, ito yung gagamitin natin na pang-boil. And ilalagay naman natin itong egg dito. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng tubig and then, tsaka na natin ibo-boil. So, hintayin na lang natin siya na mapuno. Fill the boiler at least 3/4 yung dami ng tubig para at least makover yung eggs. Pero depende rin naman sa'yo yan eh. Tapos, sindihan na natin itong kalan. Ayan, o diba? At ipatong na natin ito para i-boil na natin itong egg. And leave it for 20 minutes. Ayan. Full tayo and nag-i-start na siyang mag-boil. Ayan. So maghintay lang tayo ng ilang minutes pa. Ngayong na-reach na ang ating boiling point, bale, i-aano lang natin ng konti. Hihinaan lang natin ng konti. Ayan. Kaya maghintay pa tayo ng ilang minutes. So, ganyan lang muna siya. Alam nyo, importante talaga na naka-slow fire siya. Hindi yung malakas. Kasi, mababasag yung itlog. Ayan, mababasag siya, yung shell niya. Tapos, lalabas yung egg yolk niya. So, ginawa ko yan noon na sobrang lakas yung apoy. Tapos, nagsilabasan yung white egg yolk niya. Kaya, ayan. Kaya, konting tiis lang na maghintay ng ilang minutes and then, i-microwave na natin yung isa. Tapos, yung isa, kakainin natin. O, di ba? Okay, so i-off na natin to. And ayan. So ito kukunin natin and ilalagay natin dito. So ito yung kakainin natin. While this one is ito yung itatry natin sa microwave. Ayan. So medyo mainit siya obviously and babalatan muna natin to. And syempre, no, hugasan na muna natin to para malinis siya. And ayan, magbalat na muna tayo, no. So parang baliktad. So anyway, after this, babalatan na natin yung egg. Ayan, so babanawan na natin itong pinag-boilan natin. So ito naman is ika-crack lang natin ng konti. Ayan, para mag-crack siya and para mas madali siyang balatan. Ayan guys, oh. Oh, ayan. And then, balatan na natin. So, of course naman, hindi gagana ang challenge na ito if you will not peel the boiled eggs. Kaya, dalawang egg ang pinil natin kasi kung sakaling pumalya itong isang egg, meron tayong reservang alternative egg. Kaya, dalawang egg ang binoil natin and binalatan natin. Uulitin natin, dalawa dapat ang gagamitin yung boiled egg, hindi iisa. Kasi if ever man napuputok itong isa sa loob ng microwave, at least meron ka pang isa. And if you're going to make a challenge like this, syempre, dapat may mga reserba ka para hindi mag-fail ang iyong challenge, tapos magbo-boil ka na naman, magbo-microwave ka na naman. So, dapat dalawa. 2 or 3. Ayan, mas marami, mas maganda. Tapos, ilagay nyo na lang itong lalagyan ng sausawan, no? So, ayan. Para at least kapag i-aano nyo ng kutsilyo, hindi siya madaling, ayan, mag-roll. Kaya, i-microwave na natin. Bale, i-microwave na natin ito. So, i-open na natin itong microwave. Ayan. So, Dapat hindi more than at 15 least seconds 30 kasi seconds. puputok siya So, and pumutok yung isang egg kaya pinasok ko yung isang Ayan. egg pero hindi ko siya na-videohan dito. So, dapat 15 seconds lang para hindi pumalya ang challenge. O, di ba? tignan na natin kung meron siyang pressure and
magpa-pop siya. Woo! Confirmed! O, diba? So, yes. Sumabog talaga, guys. Dapat kapag nag-microwave kayo, mga 15 seconds lang kasi nag-fail itong isa, sumabog agad sa oven. Kaya buti na lang, meron tayong isang reserva. Ito na yung aftermath. Ito yung hiniwa ko and ito yung sumabog. Pero ito kasi sumabog sa loob ng microwave. Kaya and then ito naman yung kalat. Buti na lang hindi siya masyadong makalat, no. Ayan lang. And syempre ito yung asin dahil kakainin na natin itong itlog, o 'di ba? Akala nyo ba ibabasura ko to? Hindi. Sayang naman kapag hindi mo kakainin, 'di ba? Alam nyo ba na minimerienda ko ang mga boiled egg, especially kapag hapon o kaya naman umaga, like 10 a.m. in the morning na snack time, o di ba? So ngayong 3 p.m., eto na ang ating merienda for this afternoon. O di ba? Hindi sayang, hindi ko tinapon. At syempre, ligpit natin ang mga kalat natin. Ayan, no. So, o di ba? Para iwas para hindi siya lapitan ng mga insekto. Ayan. At syempre, hugasan natin itong ginamit natin. So, like that. And pati na rin ito. Yan. O, diba? Para malinis lahat. Alam nyo ba na nag-enjoy talaga ako? Katulad nito. So, totoo nga talaga. Basing from my experience and challenge, approved. O, diba? So, I hope na nag-enjoy kayo dito sa ating challenge video na ito. And yes, you can also do it or perform sa inyong mga kabahayan for as long as may adult supervision, lalong-lalo na kapag minor ang gagawa nito. So, ang question is, gusto nyo pa ba ng more ganitong challenge sa mga videos natin? Sabihin nyo lang sa comment section if yes. Kaya maghahanap pa tayo ng mga ganito pang klase na safe gawin. Okay? So, that's it guys. Thank you and have a wonderful day. Mwah, mwah, mwah.